lightening the skin, nourishing, and improve skin texture. 1 tablespoon of sugar as a natural exfoliate, improving skin texture and promoting healthy glow skin na nagbibigay malambot sa balat. At 1 teaspoon po ng lemon juice, rich in vitamin C and protect your skin to give natural brightening effect. Perfect itong mga kombinasyon na ating ginamit na mas nagbibigay natural skincare, mas malambot, makinis para sa balat. At 1 teaspoon po ng coconut oil na nagiiwan ito ng lack of moisture na hindi basta magdadry ang ating balat. At heto na nga po ang tamang texture, malahani po ang datingan nito. Perfect na rin talaga, natural brightening effect para sa balat natin. A natural exfoliate. Maaligasgas o hindi natin gusto sa kutis. Dito sa ating ginawa, tumutulong magbigay exfoliate na binabalik nito sa pagka-healthy glow ng ating balat at nagbibigay radiant. Sa texture niyang parang honey. At sa paggamit, dahan-dahan lang natin itong irab sa parte sa ating balat. Pwede rin to sa bandang leeg, kilikili, kahit pa sa may singit ay pwedeng-pwede to. Binabalik niya sa pagka-moisture at hindi maligasgas na ating balat. Kahit pa pagkaroon ng chicken skin ay pwede rin tong gamitin. Higit sa lahat, all natural na rin ang dala ng sugar na hindi rin basta to nawawala sa skin routine. Dahil kahit ako ay meron din ito. Tumutulong mag-alis sa maligasgas o pagka-dry skin ng ating cuties. Maganda ang benepisyong dala nitong sugar, kasama na rin ang coconut. Sabay mo rin to sa iyong pagligo at dahan-dahan ilinis at i-scrub sa parting ating balat. Napakaganda nito gamitin kahit pang araw-araw. Tanggal din pati libag at malambot at makinis na resulta. Thanks for watching, guys!